Millennium Hotel, Hile City. Hello guys, once again, this is John Ramses Johnson. For today's video, we're going to Millennium Hotel in Hile City. So, eto na guys, andito tayo sa gilid. Sa gilid. Dito talaga kami tamaan sa side ng hotel. Millennium Hotel is the only 5-star hotel in Hile City, guys. So, eto nag-iisa lang siyang 5-star dito sa Hain. 5-star hotel. So, ibig sabihin, eto na yung pinakamagandang hotel dito at pinakamalaki. Yeah, it's true. Ito na yung pinakamalaki. Last year ko pa actually plan na mag-stay dito. Pero hindi natuloy-tuloy. Hindi matuloy-tuloy. So hopefully, next, naghahanap lang kasi ako ng tawag dito na may occasion, ng event, ganyan, para naman may reason na mag-stay ako dito sa hotel natin dito. Kasi medyo expensive siya eh. Parang 550 reals, 500 reals, 475 ba yun? Or 450 at ay pinaka-mura. Bihira pa yun. So let's say 550. So 550 times 15, kung 15 ang conversion ng reals sa peso, try nyo, medyo mahal siya, diba? Yan. So hopefully sa December, siguro sa birthday ko, matutuloy na ako dito. Siya, ano lang naman, wala namang reason kung bakit gusto ko na mag-stay. Siyempre, para naman ma-experience ang stay dito sa Hile City. So, chance na natin to na tayo mga OFW, so since nasa ibang country tayo, nasa ibang lugar, mamasyal na rin tayo, enjoy na natin ang moment, diba? Yung moment na nandito, moment talaga, yung time na nasa ibang bansa ka, diba? I-enjoy mo na hindi lang puro trabaho ang iniisip mo. Pero syempre, case by case basis pa rin talaga. Kasi yun ang nag-work sa, hindi tayo pare-pareho ng work. Yung iba kasi sa bahay nag-work. Yung iba wala talagang day off. As in, so talagang sa loob lang sila ng bahay. Medyo nakakalungkot naman yung buhay nila. Kaya kung minsan magawa sila ng reels luto-luto na lang drama-drama, mga diba, kung ano na sayo-sayo na lang pinakakaawa din sila, diba? Pero parang enjoy naman sila sa work, sa life nila. So, swerte na lang talaga. Swertehan ko minsan talaga pag-abroad, guys. Hindi ganun kadali. Diba? Kahit sabihan mo na, tawag dito, skilled ka, kahit sabihin professional ka, depende pa rin yan sa See, it's beautiful, diba? Ito kabuuan niya pagka bird's eye view. Ayun, pag bird's eye view ganun na itsura niya, guys, pabilog. Pero since nasa side kami, yung front lang niya nakikita, parang maliit lang siya, pero actually malaki siya. So, ayun, enjoy the day, guys.